Binigyang diin din po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang naging State of the Nation Address kahapon ang patuloy na suporta ng pamahalaan sa sektor ng agrikultura. Ayon sa Pangulo, tumataas ang produksyon ng palay, mais, asukal, baboy at manok sa bansa mula pa noong 2023. Kabilang sa mga hakbang na binanggit po sa SONA ang pagpapalawak pa ng sistema ng irrigation at pagpapataas ng antas ng mekanisasyon at pamamahagi ng makabagong teknolohiya at dekalidad na binhi sa mga magsasaka at mangingisda. Iniulat din ng Pangulo ang pagtatayo ng nasa 145 na rice processing system at 3 malalaking cold storage facilities. Gayon din ang pamamahagi ng halos 4,000 na makinarya na pangsakahan. Sa Ilocos Region, nananatiling Pangasinan ang pangunahing producer ng palay at batay sa datos ng Philippine Statistics Authority, nagmumula sa lalawigan ng halos 62% ng kabuuang produksyon ng palay sa buong rehiyon. Mahalagang bahagi ng kabuhayan sa Pangasinan ang pagsasaka ng palay, mais at iba pang produktong agrikultural. Gayunman, kabilang po pa rin ang mga hamong kinaharap ng mga lokal na magsasaka, ang mataas na presyo ng binhi, abono, produktong petrolyo at iba pang farm inputs. Nakakaapekto rin sa kanila ang mga kita, ang mababang farm gate price at pabago-bagong panahon, pinsalang dulot ng mga bagyo at kakulangan ng sapat na pasilidad para sa pagpapatuyo at pag-iimbak at pagpoproseso ng kanilang ani. Ayon sa Pangulo, patuloy na magiging bahagi ng mga programa ng pamahalaan ang pagpapataas ng produksyon at pagpapalawak ng kita at kabuhayan ng mga magsasaka at mangingisda. IFM News. IFM News. IFM News.